Hello Kailian, it's me again, your Kailian J, and welcome to our YouTube channel. So for today's video, maglalaro kami ng mga bata ng Blow the Candle. Dito meron yung mga prize kung hanggang saan yung mapapatay nilang apoy, nandun yung prize nila. Siyempre meron din tayo dito mga arena para itatapal sa mukha nila. Kung hanggang saan yung napatay nila, good luck na lang. Ayan. So, ready na kayo? Ready! Mira! Ayan, kasabi rin si Mami. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go!
Marami silang nakuha, ako ang walang nakuha. Ang nakuha ko puro harina. So, ayun. Kung nagustuhan nyo itong video na to, please like, share, subscribe, and hit the notification bell para ma-update kayo sa every vlog namin. Bye! Bye!